Pinagtibay naman po sa Balungaw o ng Balungaw Police Station ang kampanya laban sa krimen sa pamamagitan po ng pagpapalaganap ng impormasyon ukol po sa crime prevention at anti-kidnapping noong Lunes sa Balungaw, Pangasinan. Idinaos po ng pulisyang dialogue and contribution of flyers sa mga estudyante at residente sa barangay poblasyon upang bigyang diin ang mga mahalagang hakbang at estratehiya na makatutulong upang maiwasan ang pagpapalaganap ng krimen. Samantala, nagsagawa rin ng aksyon ang Mangaldan Municipal Police Station sa pagpapalakas ng seguridad sa kanilang bayan. Nakipagdialogo rin ang istasyon sa mga barangay officials at tricycle drivers upang higit pang paigtingin ang kapayapaan at kaayusan sa mga nasabing komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.